Ayan guys, so ayan. Alright guys, maybe sa i-check natin kung ano yung pinagbago nito. Gagawin namin yung lahat ng makakaya namin para mapaganda yung place. So, yan guys. Ganyan siya. I don't know bakit blue to. I think parang baliktad to. Dapat ito nasa ilalim. No, parang baliktad siya. Yan, luha this one guys. Tatanggalin ko lahat ang cover niyan. I-repaint na lang siya. Lahat ng mga basurahan is meron mga kalat. Ayan guys, hintayin ninyo. Ang laki ng canteen guys. This one is the main canteen ang meron ng Universal Robina. Kaya napatanggal yung dito is because makalat siya. Sobrang hindi siya naglilinis. Alright guys, maraming salamat. See you soon. Abangan nyo yung aming susunod na vlog sa aming first day. Ciao!